Bali yun, may nagtatanong, pa-sound check daw. Yan. Bali kasi itong muffler natin, naka-silencer ngayon. Sound check natin ng may silencer at walang silencer. Bali yan, start natin siya ng walang silencer. Bali yun mga paps, yung walang silencer naman, ito yung pinaka-silencer niya at tinanggal natin. Try din natin siyang i-sound check ng walang silencer. Yun, ang mapapansin ninyo medyo kulog kasi nasa parking lot tayo. Mas okay kasi dito para mas maririnig ninyo pag kaysa sa kalsada tayo, maraming sasakyan at mas maingay. Start natin. Bali yun, yun yung sa may silencer tsaka sa wala. Tapos yun, mas gusto kasi naka silencer ako dito kasi yun bawal sa tinitirahan namin yung maingay. Pero pag nagra-rides ako walang silencer, hindi naman ako nahuhuli. Kasi pumapalo lang po siya ng walang silencer ng 92 to 91 decibel. So sana nakatulong ako sa inyo mga paps.